baon namin. Meron kami dito. How did you go? Bye. Good morning guys. Hindi pa ako wala pa akong ano sa mukha. Ano lang yan, moisturizer and sunscreen. Minamadali kasi ako ng mga boys. Kanina pa sila naghihintay sa akin. Actually, mga siguro, nagising sila mga 7. Anong oras na? What time is it, kuya? 9:33. Nag-edit kasi ako. Ayan. Dala ko hindi pa tapos. Ina-upload ko na. Natapos ko yung pag-edit ko. Sabi ng mga boys, next time daw, iiwan na nila ako sa bahay. Kasi lagi daw nila ako hinihintay. Totoo naman talaga. Lagi nila ako hinihintay. Sabi ko, I'm working. Kaya yan, wala tayo ano sa mo. Tingnan nyo yung tagyawat ko, grabe. As in, first time ko magkatagyawat na ganitong kalalaki. Dati isa o dalawa lang, ngayon parang ang dami nila. Hindi ko alam kung bakit. Siguro sa mga kinakain ko kasi parang iba-iba na yung kinakain ko. Hindi na ako masyadong ma-rice. Tapos siguro yun din. And yung tulog ko iba na rin. Kaya nagsisilabasan na sila, naninibago sila, and ako rin naninibago sa itsura ko. Hindi ako tinatagyawat na ganito, as in. Ang lalaki nila, oh. So mamaya ayusin ko yan. Wala na akong internet. Nawala na sa wifi. I-connect ko muna to sa phone. Kasi na-upload ko na guys. Wait lang. Na-connect ko na yung internet. Gamit ko yung personal hotspot ko dito sa pag-upload ng vlog para may upload tayo today. Kasi morning na ako nag-upload. Minsan may gabi pa rin and hapon. Depende kung ano yung pwede kong makaya ba sa oras na pwede kong ma-upload yung vlog. And punta muna kami. Where we going first hand? Kayonga and Habertown. So punta muna kami ng Kayonga. May ida-drop off lang si Jan. Then punta kami dito sa Kayonga. Then mamayang alas 2 si Kuya yung first. Ito yung first golf lesson ni Kuya ngayon. Kasi di pa nag-stop sila nung week. Yeah, for the year pala. Kasi nag-stop sila for winter and spring kasi si Jan naging busy. Yeah, and si Sak bukas, right Sak? Tomorrow yours? 8 o'clock naman si Sak. So, maaga pa naman. It's 9:41. So, ida-drop off lang ni Jan yung ida-drop off niya dun sa Kayonga din. Balik kami dun. Punta kayo ng Habertown. And nakapag sportswear ako kasi medyo malamig yung weather. Ang dala ko sana is yung parang dress, hindi naman dress, yung parang makikita niyo yun bukas ko na yung suotin kasi malamig na yun is parang siya string. So sabi ko ako na lang yun gamitin, and hindi ko rin na plancha. Di ba dala ko yung steamer, hindi ko rin plancha kasi nga minamadali nila ako, wala nga akong sa mukha. So mamaya na lang mag-ayusin natin tong mga tapalan natin to para hindi naman siya ganyang kaputok ko. Dito lang pala kami guys sa Kayonga. Sinama ni Jan si Holly doon, yung boys nandito, and ayun, nakapaglagay na ako ng eto yung cushion ng Sephora. And yung sa ko sa kilay ko is yung Happy Skin. Tapos ang linagay ko dito sa lips ko, eto yung lip tint ng, hindi ko alam, nakalimutan ko na, Korean yung nakalagay dito. So hindi ko na alam kung ano yan. And papatungan ko siya ng Maybelline na Amazonian. Patungan ko to. And ang bilis ng internet ko, 32% na siya, oh. Ang bilis na ma-upload bago kayo pumunta ng Habertown. Oh, yan lang. Lip tint, tapos pinatungan ko nito. But these are not mine. So yan na. What's that, boys? And ang ilalagay ko sa aking dito yung Tarte na Natural Beauty. Dito sa aking cheeks. Ganyan lang. Pulahin lang natin ito ng konti. Yung hindi ko masyado na natakpan. Naggamit ako ng concealer. Hindi ako nagko-concealer pero ngayon kailangan ko. Nasaan na yun? Ano ba yung gamit kong concealer? Ito yung Maybelline din ba to? Yeah, Maybelline. Ito, oh.
Kaya, ang tagal na nito sa akin pero hindi ko siya ginagamit kaya parang bago pa rin. Ngayon, dinala ko siya. Can I have this one? And yung kilay ko, okay naman siya. Feeling ko okay naman, di ba? Parang pantay naman siya. So, yan na. Yun lang. Hintayin lang natin si Jan. And sana ma-upload to bago mag-Harbor Town. Bago pumunta ng Harbor Town. So, okay na. Dito na yung dalawa. Si Jan siya kasi Holly. And ako, gumagawa ko ng nail. Hindi ko pa tapos. Ayun. So, sana, wait lang, Han. Sana matapos ko ito bago kayo pumunta ng Harbor Town. What are you doing? Put the seatbelt now, Holly. Oh, kasi nagsisigarilyo si Jan and si Sak, sabi ni Sak, no, I don't want you to smoke. Good job, good job, Sak. Sabihan mo yung daddy mo. Tell not to smoke, Sak. Nandun siya. You don't like daddy to smoke, Sak? Zach? You don't like daddy to smoke? Huh? Zach? I touched. Zach, I'm asking you. You don't like daddy to smoke? No. Punta na kami ng Harbor Town. Dito na kami sa Harbor Town, guys. And napagalitan ako ng boys. Kasi ayan, ginagawa ko pa rin yung aking thumbnail. And I hate the nuggets. I hate the burgers. kasi Smells gross. magbe-breakfast kami and andyan yung McDonald's. Ayaw ni Sak dyan. Mama, McDonald's. How about Philippines? McDonald's. Good. Good. Gusto nila yung You got Philippines. rice, that's it. Oh, diba? Dahil may rice. Ayaw nila sa McDonald's. So, ewan ko saan kayo magbe-breakfast. And, yan, hindi ko pa siya natapos. Iiwan ko yung phone ko dito para continue yung pag-upload nito. Kasi, ayan, 72% na. So, tingnan natin. So, dyan ko kayo iiwan. So, ayan. Okay, let's go. Ang takpan ko nito. Mayroon ako dito kasi, diba, mayroon ako ngayong period. So, linalagay ko to dito. Just in case lang ba. Takpan ko yan dyan. Okay? Lock, Han. Lock it, honey. Han, lock it, Han. Thanks. Ayan, ayaw niya magpatali. Baba, do you like your dress? Mom, you can get. Ayaw niya magpatali ng buhok. And kanina, ayaw niya yung damit. Nakalimutan ko yung ano. Nakalimutan ko yung shade ko sa carnation. And eto pala yung suot ko. Yung nabili ko sa Kmart. Eto sa ano to, cotton on to. Tsaka eto sa cotton on. Eto yung sports bra. And eto sa cotton on din. Nandun na sila, oh. Abba, where are you? Okay, be careful. Si Jan, nandito si Jan sa Gloria Jeans. Parang, ano, kumuha siya ng breakfast ng mga bata. Ako punta ako doon sa isa yung kinukunan kong, ano ba yun? Yung Mexican. Basta ipakita ko sa inyo mamaya. Nandun yung mga bata naglalaro. Malapit lang naman yung Gloria Jeans doon sa ano eh. Safe naman yun. Napadaan ako dito sa MCL. Hindi ko pa nakuha yung breakfast ko. Thank you! May nakuha ako. Nakita ko kasi sa labas. Eto, mamaya na lang. Na ako guys, yung kinuha ko is yung quesadilla na lamb. Ang sarap nito. Ayan, lamb yung kinuha ko. Baka pagdating ko doon, tapos na yung mga boys. Kasi medyo malayo yung binibilhan ko nito doon sa kung saan ko iniwan sila dyan. Tapos na sila. Sabi ko na sa inyo eh. Pagdating ko dito, tapos na sila eh. Ito yung akin. Ayan yung quesadilla. And meron siyang sauce. So, kain muna ako guys. Everything got out now. Cause they're all in fear of you. Knowing what they are. Hi, Baba. What did you have? That. Ito yun, ano yan? Ham and cheese na croissant. And ito yung akin. Sobrang sarap niya. And yung sauce niya, maanghang. Mayonnaise. Tapos parang meron siyang pickles na may ketchup. Masarap siya. Diba? Ang tagal ko na siya hindi nakikita. Dito pa kayo nagtagpo sa ano, sa hi!
Dito kayo nagkita sa Harbor Town. Years na, no? Last year. I didn't see you last year. Hindi, 2 years na siguro. Taga-Mount din siya, pero hindi kami nagkikita kasi nga mga busy din. Yung anak niya nandun, may dalawa siyang babae. Ang ganda ng anak niya. Ayan, tapos ko na yung kainin. Ito hindi ko na tinapos kasi wala na itong laman. Kinuha ko yung laman niya. Ang sarap niyo, guys. And yung mga boys, nandun sila sa Oakley. Tingin-tingin daw muna. So, chika-chika lang kami kasi ang tagal ko na hindi siya nakita. Siya si Ses. Nakalimutan yung pangalan. Tinawag ko siya kanina, ngayon nakalimutan ko yung pangalan. Ayun yung say hi. What's your name? Angela. Angela. Say hi, Angela, sa my vlog. Say hi. Hello. Hi, see? Ang ganda niya. Meron pa siyang isa, 6 years old. Eto 10 to eh. Walay na ko. Ipasok ako dito sa Oakley kasi nandito yung boys. Holly, see you, Tess! Come on, we'll see Daddy there. Oh, come on, we're going. Come on, ayaw niya naman umalis dito. Bye, Holly. Yung Oakley, dito lang naman, oh. Come on. Andun si Kuya Sak, tsaka si Tija, tsaka si John. Bye. Bye, Holly. Andyan yung ganda. Ha? Yeah. Oh, tumingin nga lang sila. Come on. Ha? What are you looking for, Sak? Nothing? Oh, buti naman para hindi tayo mapagastos. Ako isa pa lang. Eto, oh. Yung kanina, di ba? Pinunta ko sa MCL. Kasi, mura lang siya. $10 lang. Sumama, ipakita ko sa inyo. Where do you wanna go, Kuya? Smiggle. Gusto yung pumunta sa Smiggle? What for, Kuya? What? Ha? I want to get something from there. What you gonna get? I don't know. Oh, hindi niya pa alam. Titingin lang siguro siya. You wanna get something? Yes. What? Got money, Dad. Hindi niya ako tinanong kasi alam niya wala ako. Go there, Kuya! Go there, Kuya! How many did you put, hon? Ah, $3 pala siya. Mahal niya, ha? Hoy, sit down. Sit down. Sit down. May binuhat si Jan na bata kasi gusto niyang sumakay nung umalis si Kuya. Nagpasalamat yung mommy. Kumakanta siya, oh. Arte-arte talaga nito. I don't like borders here. Wow. Some chain. Finish, Papa. No more. That's enough. That's too expensive. That's $3. That's. Come on, let's go. No more. That's it. Come on. Come on. We don't have money now. Come on. It's raining. Umuulan na. Come on. Huh? That was fun? Kami ng drinks dito sa booth. Kasi yung mga bata gusto nila ng what are you getting, Kuya? Mango. Mango? How about you, Baba? Mango. Mango. Mango? Banana. What? Wait, what is it? Banana? What do you want? Small. Yeah, small, honey. Nag-change na naman yung mind niya. Watermelon crush yung gusto niya. Holly, parang anino ni Jan. Lagi nakasunod sa kanya. Can I try, Zach? Ito yung watermelon niya eh. Can't taste it. Nice. It's moving. Yummy. Okay, let's go. This is Kuya TJ. Kuya TJ, wow, you have yours? Meron na rin siyang ganyan yung pink. Is it good, Holly? Balik muna kami sa car, pero nauna na ako sa kanila. Kasi ang tagal nila. I-check ko yung ina-upload ko kasi baka malobat yung laptop at saka yung phone ko. Kanina pa yun eh. For sure, na yun. Tapos na yun.
Iniwan ko sila kasi ang tagal nila maglakad. Si Holly, lalo na si Holly. Ay, buti na lang hindi pa siya flat. Ayan. Check ko muna to guys. Pa siya tapos 72% pa lang. Sabi ni Holly doon sa baba, hello lady. Nahiya si Sean. Kaya pala 72% siya kasi nung paglagay ko doon sa lapag, eto nagalaw yung yung external hard drive. So hindi na siya gumalaw kaya hanggang 72 na lang siya. Mapa-flat na yung aking computer, 18% na lang. So hindi ko alam kung ma-upload to ngayon o baka mamayang gabi na. Let's go. Nagagalit na yung mga boys sa akin kasi lagi ko raw silang pinaghihintay. Okay. Honey, you got the key? Okay. Where do you wanna go, Kuya? Gusto niya pumunta sa Andorama. Huh? Kuya has that one. Ito yung favorite shop ni Kuya. At saka ni John. Nilang lahat ng boys. Over there, Kuya. Andun yung kids. Gusto kumuha ni Kuya ng hat. Uy, ang dami nyo ng sombrero doon. Yes, I do. Yes, I do. Ayan, naghahanap. Oh, what's that, Baba? Shark! That's for boy. Meron pa pala dito sa side. Marami dito sa side nito kaya sa doon kanina. May napili na si Kuya. Why? Doon. Okay, let's go. Ang dami na nilang sombrero sa bahay. Happy? Look at me. Can you fix this one? Look at that one. At the back. Pala kami sa sa jetty surf. What you got, hon? Shorts? Golf shorts and a shirt. And what's this? Billy Bong? Yeah, like shirt, $30. $30. Quicksilver. So, mayroon na siyang nakuha. Billy Bong at saka... Kids clothes. Have a look at kids clothes. Oh, hanapan daw natin yung mga bata. Come on. Quicksilver, Kuya. T-shirt. Here. I think that's for girl, Kuya. Here, Kuya. Here. Boys, here. Here, Here, Kuya. This one is nice. And soft. Maganda siya. Yeah. Ayaw mo? Maganda kaya ng Hurley, oh. Where's Zachary? Kuya. This is nice. It's alright. Look, it's nice. Small, it's alright, Kuya. No, it's still I think it's alright. Yeah, try it on. One sack. This one is nice. Mom, I'm not coming in. Sumasayo naman si Holly. Baba, do you want some clothes? Oh, okay, let's go. Here. Hanapan ko si Holly. Yung boys nagsusukat. Meron ka na mga swimsuit, baby. Can't find mine. No, you have a lot of swimsuits there. At the Roxy. How about this one? Look. Want it? It's not big. Ayaw niya. Itong gusto niya mga swimsuit. Meron na siya mga swimsuit Ito maganda to, pero meron na siya. How about dress, Baba? Look. Ang cute nito. Hanapan ko muna si Holly dito ng... I want a towel. Towel yung... Mga kinukuha mo yung meron ka. Meron ka ng towel doon. Ito. Huh? You don't like that color? Okay, go change it. Maganda sana to kaso size 5 to Malaki kay Holly. Wala para kay Holly dito. Come on, Baba. Kanina pa siya dyan. Dito si Zach. What color? This too big. Hanapan ko nga muna to. Eto, small. Zach. Try it. Go, try it. Wait, Baba, wait. Gusto niyang sukatin. So, you want this? Okay. So, ito yung sa boys.
Okay, hold this one, sir. No, here, Hannah. No, come on. Let's go. Oh, look at Zachary hand. Try it, Zach. Wala na siyang chinelas eh. You don't have to go to the fitting room to try it on. Here. I think it's alright. Remove that one now. So you had nothing. Ow! Remove your foot. You have to remove this. Okay. Try. I think it's alright. What? What's the next size? Go get the next size. The only size 2. Number 2. This is size 2, kuya. Tingnan nyo yung isa, oh. The dancing queen. Ito, kunin ko kasi maganda rin ito para kay kuya. Go get up, kuya. Go. Daddy's paying now. Go, run. Huh? No, they're gonna remove that one. Hanapan ko yung si Sak. Ito, Sak. Kasya to sa'yo, Sak. Ah, it's big. This is big. Sak, come here. It's small. Kasya to sa'yo. Come here nga. Uy, talikod ka. Malaki po kay Sak. Wala na, Sak. Si kuya nakakuha pang isa. Wala na akong napili kay Sak. Isa lang na t-shirt. Tsaka yan, ano niya, slippers. Thank you. Si kuya naghahanap pa ng towel. Ha? Yun na yung regalo ko sa'yo. Ano, pa-Valentine's ko sa'yo. Sabi ko kasi ako magbayad. Ako nagbayad ng mga pinamili nila. Sabi niya, kung alam ko lang na ikaw magbabayad, sana pala dinamihan ko. Kaya ayan, naghanap sila ng towel ni kuya. Gusto niya black. Mommy, I want this. No, Bo, we don't need that one. Mommy, I like it. Okay. Kasi yung mga towels na dinadala nila sa school is Spider-Man. Yung si kuya sabi niya, gusto niya raw ano? What's that? Quicksilver? Okay. Arte-arte mo na kuya, ha? I like it. The same kuya. Oh, this one's Billabong. Is it Billy Bong? Billy Bong. He wants Quicksilver. Okay, get that one. And si Sak, eto ang kinuha ni Sak. Kumuha ni Sak kanina. Ito yung JT Surf, ang pangalan ng store. Yeah, Did I dry you properly? Yeah, it will dry you properly. I think so, yeah. Yeah. Ayan yung kay kuya. Yeah. Nahanap ni Sak. The blue one. Ayan. Kumuha ka ng pencil case, Sak. Where's that? Kumuha pa na si Sak na pencil case. Thank you. Yung mga boys naghihintay sa labas. Andun lang sila nakaupo. Punta pa ako sa MCL eh. One more, honey. MCL, last one. Thank you. Thank you. You too. Yung mga bata at saka si Jan, nauna na sa car. Ako na lang pumunta sa MCL. Ito may nakuha ko doon ang mga halos puting damit. So mamaya pakita ko to sa inyo. I'm here. Finally daw. Mom, do you want my drink? What drink? Yung aking laptop. Holy, Wait. just touched. Tell me who you seek.